What's up everyone? It's me again, Teresa, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video is, nagpe-prepare kasi kami for the DIY photoshoot ng aking kapatid na si Ryan. Yun siya. Wala? Tsura ko dyan. Kaya kami mag-DIY photoshoot kasi, mag-18 na siya sa October 12. So, ito na rin yung isa sa mga regalo namin sa kanya. Para naman magkaroon ng meaning yung 18th birthday niya. Since hindi naman pwedeng lumabas, 'di ba? Hindi pwedeng kumain sa labas, hindi pwedeng pumasyal. So, nag-decide na lang ako na gawan ko na lang siya ng DIY photoshoot. So, ano ba yung mangyayari sa DIY photoshoot? So, ako ang gagawa ng makeup niya. Ako magiging photographer, mag-edit ng photos niya, pati yung mga video clips niya i-edit namin, and then yung photoshoot background is tutulungan naman ako ni Ryan. So, in short, magiging si Ate Baying all around lang ako for today. So, without further ado, magsisimula na kami mag-ayos ng photoshoot background. So, natapos na namin yung isang layout for the photoshoot. Ayan na siya. Very aesthetic lang yung style. Since
since millennial yung gagawa natin ng photoshoot. So, dapat sumunod tayo sa trend na aesthetic and then may pagka-minimalist din yung decor niya. So, later is, ang gagawin ko naman is ayusan ko na si Tryan. Hair and makeup yun, day. Kaya all around ako. So, yun lang. So guys, ayan ngayon, straighten muna ka ng buhok. Tapos, after is makeup na for our first day out. So, straight muna natin. And guys, I'm using this fake nails. Nag-fake nails din ako for later. Para maganda ang ating kuko.
So guys, tapos ko nang make-upan yung kapatid ko si Tryan for his photoshoot. So, papakita ko sa inyo yung itsura niya, ha? Shiding! Yan na siya. Diba? Gandang-ganda na sa sarili. Akala mo. Artista, bibili ako ng ano. Artista yan. So, ayan. Ito yung isa sa layout ng photoshoot namin. Pero, gagawa pa kami ng ibang layout. Pagod. It's, anong oras na ba? Tapos 4 na, no? I get. So, it's 4:49. Yan. Baby, anak. Says, yan, yung background na ginawa namin kanina, and then, ito yung light setup na ginawa ko. So, ring light and then, softbox lang, para maganda yung history niya sa camera. So far, maganda naman siya. So, babalik ako mamaya para sa iba pang layout ng aming photoshoot. Bye-bye! Yes, it's a wrap for the DIY photoshoot ng aking kapatid for his 18th birthday. So, nagpa-final touch up na lang siya for his, photos na i-post niya. Hindi naman later siguro, pero soon, ipapost niya yun. So, yun na. As you can see. Yan. Yan yung last layout namin. Medyo nag-struggle lang kami. Kasi, yung foil curtain is nalalaglag dahil scotch tape lang yung nilagay ko namin. Tsaka yan. So, yun na. Magliligpit lang ako ng konti. Yung pimple. Mas kakain ako saglit. Pa kayo kakain? Ligpit na lang. Papano pa pa. Liligpit na lang. And then, after kumain is, uwi na. Uwi na ako sa asawa ko. Sa bahay na. So, I'll see you in our house. Or dito ko na lang din i-end yung video na ito. Para makapagpahinga na rin ako. Kasi medyo pagod na ako. Kanina pa akong umaga dito. So, yun lang guys. Bago ko i-end yung video na to is, please don't forget to subscribe and please don't forget to subscribe and like my YouTube channel and hit nyo na din ang notification bell para magkaroon kayo ng update sa aking mga bagong videos. Hi, thank you for watching. Ano naman yun. So, thank you for watching and I'll see you on my next video. Keep safe and God bless.